Sir, good morning, sir. Good morning po sa inyo, Sir Mike, at sa lahat po ng mga tagapakinig po ng Charm Radio. Magandang umaga po sa inyong lahat, and we love Davao del Sur. Yes, sir. Ang ating bagong Provincial Tourism Officer sa Davao del Sur, Kervin Ilihay. Alright. Sir, Yes. kahapon kasi sa ating executive meeting, maganda kasi yung mga report mo, yung proposal mo kay Governor Dodo Cagas para sa ikabubuti ng ating turismo dito sa ating probinsya ng Davao del Sur, particular na dyan sa ating Passig Islet. Sir, para malaman po ng ating mga kaibigan, mga suki tagapakinig, ano po yung proposal mo? Ano pong gusto nyo pong mangyari sa ating Passig Islet, sir? As ikaw na yung ating Provincial Tourism Officer. Sir Kervin. The usual po na ang ating Passig Aqua Eco Park po ay isa sa mga tourist attractions ng ating probinsya. Isa sa mga ipinagmamalaking proyekto po ng provincial government o Davao del Sur. So, ngayon po ang pinopropose po natin sa ating Honorable Governor Dodo Cagas, ay maging isa sa top of the mind na eco-friendly resort ang ating Passig Aqua Eco Park. Because with this, natin maipapakita yung ating advocacy when it comes to sustainable tourism, and also we will be able to culminate also, and we will understand kung ano ba yung symbiotic relationship ng ating nature with us, no, as people. And with that also, para mas maintindihan natin kung paano pa natin masustain ang ating coastal and marine resources, because the area of the Passig, the nearby, and even the entire Davao is really the home of marine biodiversity. So we are very lucky po na ang Passig Islet and nearby areas dyan ay talagang blessed with marine features and resources. So gusto nating pangalagaan yun. And with that also, we would like also to generate employment sa ating mga kababayan na nandyan malapit sa Barangay Bato. And also sa mga gusto pa pong mag-venture sa tourism po. So pwede po mag-join dito sa ating project for community-based ecotourism. Marami ng mga nakapunta dyan sa Passig Islet natin. Ano bang posibleng mangyari dyan? Ngayong January may launching tayong magaganap dyan, di ba? Ano bang mga changes, sir, na makikita sa entrance fee? May changes ba or sa itsura mismo ng ating Passig Islet? Yes po. Actually, pinapropose din po natin na magkaroon ng changes, some gradual changes sa ating Passig Aqua Eco Park, dahil gusto natin na magkaroon siya ng different feel out from the usual na nakikita at na-experience ng ating mga turista. Kasi ang nakikita naman natin, maliban sa ating mga kababayan within the province, meron din tayong mga nakikita na other tourists coming from different regions and even outside Mindanao. So, ngayon pong pagdating ng 2021, we will expect po a lot of changes na kung saan mas magugustuhan nila. So, with regards naman po sa ating entrance fee, probably meron pong konting increase. Pero hindi nyo po masyadong mararamdaman yung increase dahil po mapapalitan po yun ng mas exciting na experience na once kayo po ay pumunta sa Passig Islet. So, ngayon po, by 2020, actually, tinitignan po natin yung posibilidad na mag-open tayo, mag-soft launching tayo ng ating Passig Islet. The same pa rin po yung ating entrance fee. Pero gusto po natin by 2021, sabay-sabay po nating tignan ang panibagong Passig Aqua Eco Park hanggang sa ma-meet po natin yung ating vision. So, hindi lang po muna namin sasabihin. Okay. Balikan na to si Sir Kervin, ang atong Provincial Tourism Officer. Ayan, balikan na itong tawag kay napalong na. Yes, sir. Pasensya na, sir. Napalong. Okay. Mukhang naputol ata. Naputol. Sige. Pasensya.
Mm-mm. Opo, ulitin ko lang, this coming 2021, meron pong gradual changes na mangyayari hanggang sa ma-meet po natin yung ating inaasahang vision. Mhm. So, with the help po of the people around, especially the community, so kailangan po natin yung inyong full participation and cooperation with the project of the province. And we're very lucky na itong ganitong klaseng proyekto po ay naipatupad dito sa ating probinsya through the initiative of Congresswoman Bibi, Governor Dodo Cagas, and at the same time with Vice Governor Mark. With their administration, talagang malaki at malayo ang mararating ng ating tourism initiatives, programs, and even the tourism industry of province of Davao del Sur. Alright. Sir Kervin, sa sinabi mo po kanina na soft launching ngayong January 2021, ibig sabihin bukas na ulit yung Passig. Pero may pandemic pa rin tayo, Sir Kervin. Ano pong gagawin natin diyan? Okay. Hindi po natin maa-afford na magiging tayo po yung source ng ating pandemic, no? Ng magiging source na kung saan dito sa ating area manggagaling yung pag-proliferate ng ng ating ng virus. So, ngayon po, sa pag-open po natin ng Passig Aqua Eco Park, i-establish po natin yung ating minimum health protocol para po sa lahat ng ating mga turista na gustong pumunta, ma-observe po yun. And also, we would like to remind them, please have your own Davao del Sur COVID-19 contact tracing system card. Because isa po yun sa hahanapin po sa inyo upon entering po sa ating Passig Aqua Eco Park. And with that, dahil sa gusto din natin i-limit ang ating mga tao na nasa island, because as much as possible, kailangan meron pa rin tayong social distancing or physical distancing. So we will also implement the booking policy. So no booking, no entry policy po. Para maiwasan ang tapok. Yes po, maiwasan ang tapok. Kay lisod kaayo if magtapok sa dito, wala po sa kabalo kung kinsa dito ang mga asymptomatic carriers sa ato ang virus. Tama. Bakit inig-adto nila, wala pa na-detect sa ato ang wala pa na-detect or wala pa yung manifestation sa ilahan. Pero sila, parang nakapagtakod na sila, di ba? So, mawala ang dili natin ma-afford. Tama. Strict, yes, because we need to follow the minimum health protocol because we are still under the pandemic. But we will assure you of the tourism experiences po na it's all the same at maraming magbabago and everything will be exciting po for 2021. Okay. Sir, sa dami ng mga present mo kang Governor Cagas sa executive meeting kahapon, isa sa mga nagustuhan ko yung coffee shop. May sinabi kang coffee shop doon sa waiting area. Yes, the Mangrove Coffee Shop. Ano pangalan no? Mangrove Coffee Shop. Coffee Shop. O kasi maraming mangrove doon sa entrance pala. Thematic po yung ginawa nating presentation po, yung ating proposal kay Honorable Governor Dodo Cagas na Mangrove Coffee Shop. Actually, gusto lang din po natin i-utilize yung dalawa pong building na nandoon sa mangrove area. So, ayaw din nating maiwan lang siya at hindi ma-utilize because yung mga areas na yun ay possible at pwedeng maging actually opportunity siya para malagyan pa natin ng activity or another experience para sa mga gustong pumunta sa Passig. So, yung naisip po naming proposal na Mangrove Eco Park, actually ang concept lang po nun ay a simple coffee shop na nasa mangrove area. So, itinangalan lang po namin siyang Mangrove Coffee Shop. Alright. Okay. Sir, and then, yung coffee po na nandoon na i-serve natin ay lahat po ay homegrown po sa province of Davao del Sur. Yan, para may kabuhayan naman yung yes, at para ma-take pride natin yung ating mga local products because our local products are really our premium brand. Tama. Okay. Sir, pinalagyan na ni Congresswoman Cagas ng kuryente dyan sa ating Passig Islet. Islet, may poste na dyan.
May tanong ang mga kababayan natin sa Facebook kung okay bang mag-open ng gabi since may kuryente na tayo. Pwede na po bang mag-open ng gabi? So, for tawag nito, mag-overnight sa Passig? Overnight, yes sir. Okay. Actually po, pinag-aaralan pa po ng ating provincial government with our office kung yung yung posibilidad ng ating overnight stay, because una po sa lahat palang po ang ating accommodation facilities na nasa Islet po, and second, hindi pa po tayo ganon ka kompleto when it comes po doon sa mga taong magbabantay sa ating mga tourists if they want to do an overnight stay, because syempre yung iba doon baka gustong maligo and then mahirap naman na hindi sila bantayan, di ba? Kasi ang ating gustong tingnan din dito and i-secure ay yung safety and security ng ating mga tourists. Okay. So, yun po, pinag-aaralan natin. Actually, we are very open to see the possibility po doon sa ating overnight stay po sa Passig. Pero we will let you know po the soonest possible time kapag naiayos na po natin ang lahat-lahat ng mga added facilities po na pwede for overnight stay. And we can also train all of the staff there na pwedeng magbantay or so on and so forth. Ito lang din po namin ipaalam po sa lahat na still tayo po ay day tour pa lang po kasi wala pa po tayong overnight. Wala pa, stay. okay. So, we will let you know po the soonest possible time. Okay. May sinabi ko pong sir, yung mga souvenir, may mabibili sila souvenir dyan, yung mga tourist natin. Yes po, yung mga for souvenirs naman po, actually, ngayon po ay naghahanap po kami ng ilan sa mga pwedeng maging concessionaire na pwedeng magbenta po ng ating mga souvenir products. And we would want to highlight po sa souvenirs natin ay yung ating mga local products. Yan. So, mas maganda po na local products natin because itong mga products na ito ay naipoproduce natin at the same time it's our pride. And we want to share to them our craftsmanship. And also, it's an added value and added income also sa lahat ng mga gumagawa, producers ng ating mga produkto na nandito po sa ating probinsya. So, gusto natin silang tulungan para kumita rin po through tourism. Okay. Sir, gaano ba ka-safe ang ating Passig Islet para sa mga tourism? May mga lifeguard, may mga lifeguards ba tayo dyan? The entire Passig Aqua Eco Park po, meron po tayong mga staff na nandyan na nagbabantay, naglilinis at nag-improve po ng ating facilities po sa island, sa islet, even doon sa ating mangrove area. So, it is very safe. I tell you, it is very safe because some of our staff there are really trained when it comes to water search and rescue. And at the same time, yung ilan po sa ating mga facilities po, especially our boatmen po, lahat po yan sila ay from time to time, sinicheck po kung maayos po ang kanilang bangka. And also, pagdating naman po sa strict, actually we are very strict in the implementation po when it comes to minimum health protocol ngayon, lalo na po ngayong COVID-19 pandemic. So also, strict din po tayo sa ilan sa mga limitations natin when it comes po sa islet. Especially yung pagtapon natin ng mga basura, yung pagdala po ng mga bote sa island, bawal yun. Bawal. So, gusto po natin pangalagaan yung ating islet po na hindi siya madumihan, maging safe ang lahat ng turista, walang masugatan at mas possible dahil doon sa mga biyak-biyak na mga bote and so on and so forth. And talagang the entire place, pumunta kayong malinis at aalis din kayong malinis. Yun din po yung gusto namin i-advocate and gusto namin ituro sa ating mga tourists na huwag natin dumihan ang ating environment. Alright. Sir, para sa mga nakikinig ngayon at nagpaplanong pupunta doon sa Passig Islet, ano bang bawal na dalhin doon maliban sa mga bote? Ganito po. Meron po tayong provincial ordinance para po sa mga bawal dalhin at bawal gawin po sa ating islet. Unang-una po sa lahat, bawal po tayong magdala ng mga babasaging bagay, especially ng mga bote.
or mga inumin po. Inumin. Iwasan po natin yon. Okay. Pangalawa, yung ating pong smoking, yung ating po mga sigarilyo, dahil yan po ay nakakapulit po ng ating environment. Okay. And baka kasi kahit saan lang din natin matapon. And third po, yung sobrang dami ng plastic. Yan. Okay. Especially mga plastic bags. So, iwasan po natin yun. Meron naman po tayong mga containers, reusable containers. Pwede po natin gamitin yun na paglagyan ng ating mga pagkain papunta po sa island. And lahat po yun, kailangan ibalik din po natin sa main island para at least maiwan po natin malinis ang ating area. As what we always do po, and we campaign na take pictures at magdagdagin ang kung ano pang mga nandoon as much as possible. Leave nothing but footprints and also memories. Okay. Yun po. Ang gusto po namin sabihin din po sa lahat na ang islet po na ito is your place where you can experience full happiness and relaxation. So, as much as possible po, gusto namin maging relax ang inyong mga mata with the eyes, with things around you, makapagmuni-muni kayo, makapag-meditate kayo ng maayos, and let yung inyo pong alalahanin that you will think about is really your full rejuvenation and full relaxation po when you go to the island. And also, when you visit the mangrove area po, kasi meron tayong canopy, more than just the bustling experience po, bustling experience in the metro, or galing man kayo ng Davao City, ng Digos, or somewhere else, at least pagdating po ninyo ng mangrove area, ang makikita po ninyo ay full green. Diba? Sinasabi nila na kapag green po ay relaxing. Yes. So, ganun po. Yun lang yung ilan sa mga dapat at hindi dapat dalhin at gawin po sa ating Aqua Eco Park sa Passig. Of course, sir, bawal po magsugba diya sa kuan, sa white sand. Yes, Okay. bawal bawal din magsugba. Lahat po ng mga gusto po ninyong isugba na po ninyo agad. And also, ilagay na po ninyo sa isang reusable container dahil wala po tayong facility sa islet na pang-sugba. Okay. And also, hindi po tayo pwedeng mag-dig doon ng mga holes para gawing sugbahan po. Madaot man ang... That can darken po yung ating mga sand po. So, magiging, siya, parang a distraction po sa ating nature-based product. Okay. Okay, Sir Kervin, last na lang po, sir, no? Anong order ni Governor Dodo Caga sa iyo para sa tourism ng ating probinsya, sir? Actually, ang order po ni Governor Dodo Caga po for the tourism ay bigyan talaga ng emphasis and take pride ang ating probinsya. Second, mabigyan ng opportunity ang lahat ng ating mga kababayan na magkaroon ng employment through tourism. Yes. And also, ma-take pride natin sa yung ating culture, yung ating nature, and at the same time, tayong lahat ay maging ambassadors po ng ating probinsya. Because kung titignan po natin, hindi po tayo nalalayo sa other places when it comes to natural resources na pwede nating maging produkto when it comes to tourism. So, yun lang. Actually, marami pa pong talagang ibinibigay na instruction po ang ating Honorable Governor. But basically po, ang gusto po ng ating Governor ay mahalin natin ang ating place, magkaroon tayo ng income pagdating sa tourism, and at the same time, we will take pride of all of our natural, cultural resources po dito sa probinsya. Ganun po tayo kamahal ng ating Honorable Governor po. Because para po sa kanya, lahat po ay kailangan magkaroon ng employment. And tourism is one of its key drivers po. Okay. Sir Kervin, marami pong salamat sa iyong time at mabuhay po kayo. Sir Mike, for this opportunity po. Okay. Sige. Sir Kervin, dagang salamat and once again, good morning. God bless. Keep safe, sir. Salamat po sa lahat and we love Davao del Sur. Alright. Okay, si Sir Kervin ang ato ang bagong provincial tourism officer sa Davao del Sur.
Alas 9:25 na sa buntag mga bahay, dinigyapon sa Runda Probinsya sa 94.3 Charm Radio. Okay, natagbaw ta sa to ang pakikinabi sa to ang bagong tourism officer, ang mga maayong katuyuan para sa turismo sa itong lalawigan sa Davao del Sur. Murag matagamtama na gyud nato ni. Dunay soft opening para sa ato ang Passig Islet next year, no, by January. Kay para mapakita na to ang mga changes, no, sa ato ang Passig Islet Aqua Eco Park. Naanay mangrove coffee. Kay naka-experience mo din na bag-o mo adto sa islet, labi nagdaghan ang mga nangaligo, maghulat yun mo na may waiting area din ha, no, katong gihimo si Congresswoman Kagas na amanggoy building din ha nga wala magamit. So kato mo'y gipropose di provincial tourism officer na to nga himuong mangrove coffee shop. O niya mga kape nga ato ang pwedeng mainom diha o mapalit din ha kanang yung mga native coffee kanang gikan gyud sa ato ba sariling atin, no, nga ma-promote na to ang mga kape nga wa pa takatilaw nga lami man dining kape na to. Diba? Ay ang mga 3-in-1 diha. Diba? So naay di ba na makabantay mo din ha inig dayon ninyong agian ng murag tulay bay tawag anak na yellow ang color gipahimo ni Congresswoman sa kilid ana na ay kuan diha wala magamit na building. So kana i-repair lang na gamay mao na nay himuong mangrove coffee. Alright? So samtang maghulat ta nga atuan ang turno o naana ang bangka kay booking man na or dapat naapay gihulat dito nga manguli kamunay mo puli diha mo magkapi-kapi sa mulat-hulat mo din ha, no? O niya daghan pa kay to siya gi-report, daghan siya gi-propose kang Governor Kagas nga grabe kanindot gyud mahimong dayuhanan gyud ba ug mga turista ang ato ang Passig Islet.